Saan? A22 po, 5G. Samsung A22 5G. Okay. Meron po tayong 7 days replacement, 1 year warranty. 7 days replacement, Yes. 1 year warranty. Ang replacement po ni Samsung, sir, pag within 7 days nagka-problem, dito po kay Smart Store. Then after 7 days, sir, covered na siya ng 1 year service warranty kay Samsung MOA or Samsung Festival Mall. Anong nasa Samsung MOA? Samsung Service Center, sir. Samsung Service Center. Yes po, may Samsung na po mismo. Insert ko na po ba yung SIM card, sir? Sige, paki. Yan yung susi niya. Yes po. Ano na ba yung klase ng mga SIM card ngayon? Ngayon, sir, may mga... Micro before SIM? po kasi micro. Pero Oo. ngayon, sir, may mas maliit na kay micro. Yung po yung tinatawag nating nano SIM. Nano SIM. Ganito na po siya kalaki, sir. Oo. Ayan, sobrang liit na lang po. Check lang natin yung device. Ay, bakit ganun? Bakit tatlo ang slots nun? Open siya, sir, for SIM 2, other network, or any smart po. Oo. Then, yung isang slot, sir, is for memory card po. So, yung 128 gig natin, sir, expandable pa po siya. Expandable pa. Up to 256 gig po. 256 gigabytes. Magkano yung ganun? Hindi, sir. Pag nagkulang na lang si 128 gig mo, Oo. maglagay ka na lang ng memory card. Oo. Okay. Set up lang po na. Mm-mm. So kung 256 plus 128, Hindi, sir. 300. 128 na lang din yung idadagdag mo kasi hanggang 256 lang po siya pwede. Hanggang 256 lang siya pwede. So kung 128 yung internal memory niya ngayon, Hanggang 128 po yung pwede nyo pa pong idagdag. hanggang 128 Yes, gigabytes. po. Yung pwede kong ikarga doon sa memory slot niya ngayon. Yes po. Naka-SIM lock ba siya sa Smart? Yes po. SIM 1, sir, nakalak sa postpaid mo. SIM 2, if ever lalagyan nyo po ng other network like Globe or TM, hindi po gagana yung data. Hindi gagana? Text lang po. Yes po. Ang data natin, sir, kay Smart pa din. Pwede, bakit pa ako maglalagay ng bag? Unlimited calls and text ka na din naman kasi, sir, tas may data ka na din po. Na 5 gig. Oo. Sir, bali working naman po yung unit natin. Oo. Natatouch naman po. Sir, pa-check lang ako physical po. Kung may scratch or dents po. Apat ang camera niya? Hindi, tatlo ang camera. Isang flash. Yes po. Oh. Sir, sulat po dito. Ano yung compatible na gimbal para dito? Kahit ano naman, sir. Kahit anong gimbal? Saan ba nakakabili ng gimbal? Sa ngayon, sir, dito, di ko lang sure kung may stock sila sa may Octagon. Ay, Octagon. Sa Octagon? May Silicon Valley. Or Silicon may Valley? Yes po. Okay. Sir, sulat ko account number mo, ha? Oops. Bababa ko ba itong phone na ito? Bagong phone. Anong araw ngayon? January 12, 2022? Wednesday. Sa SM Dasma. Third floor, Smart. Check lang natin charger, sir. Check yung charger. Sir, dito na lang po. Ay!
Oops. 52% po. Charging 52%. Yes, sir. Okay. Ay, kasi Ano yan? Bibigyan ko sa'yo, train. Ah, 3? Totoo? Sa pipicturean kita kasama nito, okay lang. Ah, sige, sige. Cut muna, pipicturean daw ako.